ng dates ko, mapa first date man yan or second date, ako yung nagbabayad kapag kakain. Ganun lang. Tapos parang ini-establish ko na siguro kung gusto niya mag-dessert, 'di ba? Opportunity niya na 'yon para manlibre siya pabalik. Oo. Pero yung most of the bill kung usually ang dinner or lunch naman yung mahal 'di ba? Ako yung gumagastos. Ganun ako ka green flag, 'di ba? Kahit ako yung inaya mo, magugulat ka na lang bayad na yung kinakain natin. Wow! Kaya kailangan ko kumayod. Oo, ganun kataas yung pride ko kapag ano. Ganun kataas yung pride ko kapag ako jowa mo. Red flag reveal, Kim Chino na yan. Hoy! Itong Love Radio Manila na to, una sa lahat, dapat ako kakampi mo. Ako dapat kakampihan mo ko. Mali yan mali ang ginagawa mo Uy, si Alexander nandyan. Ayain mo na rin yung pamilya mo, Alexander, manood. Ano sa tingin mo ang red flag ni Kim Chino? Siguro red flag ni Kim Chino, yung talagang mamahalin ka ng totoo. What? Yung gagawin kang mundo. Ganun ako siguro naging red flag na yun. Kasi lagi kong binibigay yung sarili ko, talagang ginagawa kong mundo, pinapriority ko, minamahal ko ng totoo, tapos ang ending, magsasawa sa akin. Tapos iniiwan ako, kaya alam ko na yung pakiramdam Alam ko na yung pakiramdam ng pinagpalit, iniwan, pinagsawaan. Kasi ganun ako magmahal pure, 100%. Alam ko red flag yun kasi naboboard sila Naboboard sila na seryoso and at the same time, marunong makontento yung jowa nila. Wala Wala na akong magagawa doon. Ganun ako nasagot ko na. Nasagot ko na, Anggi Kwento mo yan O, diba? Time slot ko to Time slot ko to. Dapat talagang bida tayo dito. Oy, tonto Ganun ba mahal? Oo. Puro pakilig, walang proof. Di daw yan paparamdam sa'yo ng friend ko. Sino? Sinong friend yan, Shane? Red flag din yung reto. Talaga ba? Red flag ba yung reto? Kapag nireto sa inyo, alam nyo, yung mga reto-reto na yan, nag-uumpisa yan minsan sa mga kasal Sa mga... Di ba? Sa mga kasal, minsan. Or gathering. Kapag reto, depende Usually naman kapag nire-reto sa'yo, choice mo pa rin kung sisiputin mo Choice mo pa rin kung itutuloy-tuloy mo. Galawang Kim Chino, galawang green flag, sabi ni Louie. Totoo naman. Si Ana Lorraine, si Kim Chino ay sad boy. Sad? Tawa-tawa si Marilu. Ganyan sumagot kapag green flag, sabi ni Shane. O, alam nyo na meron na kayo standard kung kung paano magsalita, kung paano makipag-usap ng green flag, 'di ba? Kim Chino ang definition ng green flag. Lagi ko nga sinasabi, kung gusto nyo ng green flag na DJ, 'di ba? Parang nag-iisa lang naman yung radio DJ na green flag sa Pilipinas. Shoutout natin pala yung mga yung mga nagpa-picture kay Kim Chino at nakipagkulitan sa Commonwealth QC. Maraming salamat sa mga Grabe, nagugutom na ako sa iyo, mahal. Bakit nagugutom ka? Di daw yan pinapaiyak mo naman ako, bakit ganito yung puso namin, sabi ni Abby. Bakit ka naman umiiyak, Abby? Kumain ka na ba, Kim Chino? Hindi pa nga baka ikaw Hindi pa nga ako kumain. Siguro yung digital team namin, lilibre ako. Totoo ba, Boy D? Oo, yung sis ko, ang dami nyo mga digital team namin, patak-patak kayo sa dinner ni Kim Chino.
Mabuting tao kayo, di ba? Bigyan niyo naman si Kim Chino. Ewan ko, hindi ko na rin alam. Tuwan-tuwa si Marilu. Kim Chino, anong pinakamalalang red flag ang naranasan mo? Pinakamalalang red flag na naranasan ko, yung, yung ano, yung, hindi, ay, may pa-pizza. Ala, nakakahiya naman. Oh, may pa-pizza sa akin. Pwede ba ako kumain dito? Mapapagalitan tayo. Sabihin mo pangalan. Mapapagalitan pa. Oh, meron pa pizza sa amin. Oy, pinaka red flag. Okma. Baka mapagalit. Anyway, pinaka red flag, yung nalaman kong in a relationship pala siya. Oo, nakadate na ako ng ganun Eto raw yung flight attendant. Walang iya ka, Papa P. Oh, pero flight attendant nga. Oh, sa flight attendant sa kulay pulang airlines. In a relationship, nakikipag-date. Oo, nalaman ko na lang. Di ba nag-date kami. First date namin. Okay naman, parang masusundan. Tapos nalaman ko after 2 days, nag-story ng kasama niya sa kotse yung jowa niya. So, ginawa lang pala akong pansamantala. Siguro LQ sila, cool off sila, kailangan niya ng coping mechanism. Nagkataon na coping mechanism niya si Kim Chino. Date lang naman yun. Ito nga pala yung binigay ng digital team namin. Pizza. Pizza na kung nahahawakan nyo ngayon, ang tigas. Bakit ako binigyan ng pizza? Meron din naman ako matigas dito. Meron naman ako dito, mas matigas pa Kung ang pizza ay tinapay, meron ako ditong baston. Alam niyo ba yung baston? Nung lumalabas yung edad ni Kim Chino. Yung baston, mahal yung tagpipiso dati na matigas, tas isusuksok mo sa sa palaman, whether it's jam, peanut butter. Naku po. Na-screenshot na namin kumakain ka sa buto. Hindi ko kinain. Huwag kayong magulo dyan. Sa AirAsia ba yan? Wag ka na magpangalan ng airlines, Angge. Hindi ko sasagutin. Si Kim Chino ay mabait, sabi. Anong starts with... Alam mo, friend ko pa rin siya sa IG. Kahit nalaman kong ginamit niya lang ako ng isang date. Friend pa rin kami sa IG. Oo. Wag ka na magtanong-tanong ng pangalan dyan. Grabe naman si Mahal. More kwento pang repurpose. Hindi, ang akin lang naman, kung sakali mang makipag-date kayo, ay sige, anuhin natin yan. Itatopic ko yan one of these days. Mga profesyon na dapat mong iwasan kapag ikaw ay makikipag-date. Unang-una, FA, di ba? Pangalawa, mga engineer. Pangatlo, ano pa? Ano ba? Di ba? Yung mga ganyan. Doktor, actually. Medyo tagilid ka rin sa doktor eh. Hindi dahil hindi dahil may third party, may affair. It's about time. Oo, it's about time. Yung oras nila talaga nga namang mahirap. Para kang nagjowa ng LDR. Ay, tatapik natin sa Chinitox. Eat well, Kim Chino. Hindi, hanggang ngayon hawak ko pa rin buong buo, oh. Boss, Ma'am Nicole, hindi ako kumain Itong mga to. Alam niyo naman kape lang gusto ko. Sige, susuyurin namin IG mo. Ilan lang yung following ko ron, no, sa IG. Wala na, hindi sa IG. Ang sinasabi ko, following ko sa personal account. Ito, lagi ko sinasabi, Mahal. Si Kim Chino, meron mga social media accounts yan. Public yon. Pero yung personal account ko sa Facebook,
doon lang talaga. Kapag inaccept, pag friend kita sa FB na personal ko, sinasabi ko sa'yo, mataas ang chance na tayo'y maging magjowa. Usually yung galing sa yung galing sa mga public account ko, tapos inad ako, hinanap talaga si Kim Chino sa personal account. Jojowain, magde-date. Oo, lalo na kapag natipuhan. Grabe mahal, delikado rin, jowain ang madre. Uy, -10 kayo sa langit, ha? Sabi naman ni James Politico. Okay lang ba yung topic yun? Okay lang ba yun? Yung mga profesyon na dapat mong iwasan kung ikaw ay magjojowa. O madedehado tayo. Pastor, dagdag mo na rin, mahal. Uy, ayoko na ng ganyan, ha. Ay, wow. Ilang minuto tayo, Boy D? Na para bang babad na tayo. Ilang minuto tayo, Boy D pala. Iba talaga, no, kapag nag-i-enjoy ka, hindi mo namamalayan yung oras. Di ba? Hindi mo namamalayan. Red flag din kapag politiko. Totoo ba? Red flag ang politiko. Karamihan kasi. Well, at some point, nakadate na ba ako ng politiko? Kasi parang feeling ko lahat ng profession na date ko na yun. Uy, kapag politiko, galante. Hindi mo lang alam kung saan galing yung pera. Uy, pero galante. Galante naman, Papa P. Try nyo rin. Basta i-lights off nyo na lang. What? I-lights off kapag matutulog ka na. Yun yung ibig ko sa... Sinasabi ko sa inyo, Papa P, Boy D, kapag nawala si Kim Chino bilang DJ. Alam nyo na. Magiging sugar baby. Oo, minsan no, nakakapagod na rin mag-drive, no? Sabi ni Angge, hello, sa IT na nakadate ko dyan, pala-like pa rin ang thirst trap ko kahit nag-awol na. Sino IT yun? Alam mo, Angge, minsan okay lang yan. Okay lang yung paglawayin sila. Yan nga yung purpose kung bakit ka madalas maglakad, 'di ba, gabi-gabi. Yan din yung purpose kung bakit kita na ang jawline mo, kung bakit ang waistline mo ay pagkanipis-nipis na, para mang thirst trap. Tanda mo, matagal ka nang walang dilig. No judgment sa hirap ng buhay ngayon. Support yung mga tropa ko. Kung ganun man ang mangyari. Uy, mahal, maraming salamat, Gusto ko lang sabihin na kahit, imagine niyo nag-live tayo sa FB, sa TikTok, tapos sabi ko puntahan niyo ako sa YouTube. At talagang naman pumunta naman kayo, no? At some point, maraming salamat, na appreciate ko 'yan. Always remember na si Kim Chino 69, 6 to 9 PM, and more live to come. More lives, more live. Tapos gawin natin bisyo na talaga nga naman magbabanding tayo pati online. Okay? But for now, gusto ko lang sabihin na maraming salamat, mahal. At syempre, tutok lang kayo hanggang 9 PM pa naman ako. 90.7 Love Radio Manila. But for now, kakainin ko muna tong matigas na pizza na to. End live na tayo. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!